So, hi everyone! May bago na naman itong content. May bago na naman akong content na papakita ko sa inyo today. Yes, so ito ang nature. So, as you can see guys, bagong trim yung grass. Green na green. Ayan o. Pwede na tayo dito magkatanim. Ano dapat natin ikatanim. Ayan. Na-amaze ako sa kagandahan ng green grass, yeah. So, dapat, since green na, so mag-upload tayo lagi ng green grass. Yan. Yun o, may butterfly na naman iba na yan. Literally, green talaga siya, guys. Yeah. So, ayan. Lahat green. And it's so very sunny day. Ayan. Rainy season na kasi ganito na nangyari. So, yan. Kita niyan. Ano yan? Punta tayo dyan. So, ano ba hinihintay nyo? So, dapat nyo tapusin ay aking video ngayon. Para mas ma-amaze kayo sa aking video for today. Ayan na, everyone. Ayan. Yan o. May mansion na house. At view na napakaganda. Ayan o. Super ganda talaga o. Ayan. So, punta na naman tayo dito sa ibang view. Ayan. Ang ganda talaga dito. Ayan o. Diyan. Napaka-green na talaga ng banana. Everyone! Green na green. Ayan o. Super green na. Green. Yung name tree. Napaka-green. Dami ng mga leaves. Ayan. Aralo leaves guys. Ayan. Ayan. Ganda ng view guys. Super ganda. Ganda natin. Ayan o. Tignan nyo. Ang talisay. Yan. Napakagandang dahon. Hindi na mainit. Kasi ang dami ng dahon ng talisay plant or talisay tree. Ayan o. Daming dahon o. Yan. Tingnan nyo. Ayan. Napakaganda na itong mag-standby dito guys. May kasamang duyan. Ayan. Duyan dyan o. Ganda na tingnan o. Green na mga dahon. Ayan. Ang ganda na talaga tingnan o. Ayan. Uy, may kasamang hangin o. Napakaganda talaga. Super ang ganda. Ayan. Ayan o. Wow. Napakaganda. It was, ang tawag dyan. Ukban. A circle one. I don't know the English of ukban. Ayan. Ang tawag sa ito. See you lang guys. Thank you for watching. Bye.